Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. I am Jamie Despe. Kumusta? O diba fresh na fresh tayo ngayon mga besh? Let us always keep ourselves fresh. Kahit tayo stress na, kailangan tayo laging fresh. Kahit man lang looking fresh, okay na yon para hindi halatang nagsasuffer ka sa stress, diba? Ng iyong workloads and everything. Maraming makaka-relate sa akin dito for sure. So laban lang tayo guys. Huwag nating hahayaan na maapektuhan yung ating freshness, diba? Ng mga stress dyan, kung saan-saan. On this vlog, I am going to explain to you guys the different common mistakes in estimate. Naisip kong gawa nito guys ng content kasi based on my personal experience is hindi maiiwasan din itong mga common mistakes na ito. Based on my personal experience guys is nararanasan ko itong mga common mistakes na ito. Naranasan ko na ito sa aking career at gusto kong i-share sa inyo para at least 'di ba malalaman ninyo at maiiwasan. Kumbaga magkakaroon kayo ng idea kapag kayo ay gagawa ng inyong mga estimates, cost proposals with your client. May idea na kayo ano yung mga common mistakes na kailangang iwasan, mga risks, 'di ba, sa estimate. Kasi kung hindi mo alam itong mga risks na to, possible is talagang mararanasan mo. Kaya magandang malaman mo na, 'di ba, para talagang hindi mo na maranasan. Talagang aware ka na pwede palang mangyari ito. Dahil tayo ay mga tao na nagkakamali at nasasaktan. Charot! O, 'di ba? Tawa naman kayo dyan, wag tayo masyadong stress sa buhay, guys. But before we proceed with our main vlog, please don't forget muna to subscribe to my YouTube channel. Click the ring notification bell button para update ka sa aking mga uploaded vlogs. And don't forget to follow me also on my social media accounts. I will be giving 8 common mistakes sa pag-estimate. Well, in fact, madami pang mga mistakes na nangyayari sa pag-estimate. But to explain, just 8 lang muna. Dahil ito naman yung common talaga. Because guys, di ba, minsan kahit nag-estimate tayo ng tama, sinusukat natin siya ng tama, pero bakit ganun parang lugi? Bakit ganun parang kulang? Anong pagkakamali ko? Saan ako nagulang? Kaya ito na guys, hindi porke tama yung mga sukat-sukat mo dyan is makakaligtas ka na sa pagkakamali sa estimate. Meron pang ibang kailangang hindi natin dapat kakalimutan at dapat natin munang gagawin bago tayo magpasa ng cost proposal sa ating client. Ayan, umpisahan na natin. Doon na agad tayo sa number 1. Ang common mistake sa pag-estimate is number 1, unable to conduct site visit. Hindi rin maganda guys yung tayo yung nag-estimate lang based lagi sa plano. Well, in fact, di ba, tayong mga estimator, syempre, madalas sa sobrang dami ng ating mga ini-estimate is hindi na tayo nakakapag-conduct ng site visit. But it is a must guys kasi hindi naman lahat is nandoon sa plano. Marami kasing mga nasa plano na hindi na i-drawing pero nandoon pala sa actual site conditions, di ba? Kaya napakahalaga guys na before we start our estimate is pumunta muna tayo doon sa lugar kung saan mangyayari yung project na yan. We conduct site visit. Kasi ang mga possible dyan guys na mga hindi nakikita sa plano is kapag merong pond pala ron, may lawa o may kung anong malalim na lugar na punong-puno ng tubig at kailangan mo pala mag-watering. O kaya merong mga nakatayo doon na structure. Syempre, wala yun sa plano. Mga existing structure, kunwari merong reinforced concrete box culvert doon o merong mga drainage pipe doon na kailangang tanggalin o i-demolish, di ba? Mga demolition works. Or minsan, di ba, masyadong matigas pala yung lupa, hard rock pala. So, sa plano, minsan hindi yan nakikita. Kailangan pang mag-conduct ng soil test. Minsan, masyadong matigas yung lupa. So, ano bang possible doon na pwedeng ikapahamak ng estimate mo kung matigas ang lupa? Well, in fact, is isa na doon yung sinasabi nilang matagal maghukay. Kasi sobrang tigas ng lupa, hard rock yun. So, kapag matagal maghukay, mahihirapan yung iyong mga equipment, so mas babagal yung trabaho. Ang tendency, mas tatagal yung iyong rental rate ng equipment at saka yung tao mo, matagal siyang mag-work. Mabagal yung productivity, so mas mataas ang cost. And the other one is kung masyadong malambot yung lupa. Kung masyadong malambot yung lupa, syempre, ano pang gagawin doon? Kailangan pa ng compaction. Tapos, pwede kang maglagay ng
another fill para ma-reach yung elevation na yun. So, ayun, kailangan yung mga yun guys is malaman mo during pre-construction before we conduct the estimate. Nakalista na yan dapat. Alam mo na yan. Nasa site visit mo, ito yung mga nakita mo doon, mag-iimbestiga ka. So, ayan. That's my number 1. Ito yung susunod natin guys. Ang ating number 2 na common mistake sa estimate is not updated market price. Guys, dapat annual or twice a year is nag-update tayo ng ating mga market price dahil minsan yung cost mo last year is hindi na siya applicable ngayon. Or baka yung listahan mo dyan ng mga presyo guys is for the past 10 years pa. So kung yun yung gagamitin mo ngayon, talagang hindi na yan kakasya guys. Talagang ikalulugi mo na yan. So kahit tama yung estimate mo, kung yung unit cost na gagamitin mo, kung kunwari yung rate mo dun ng semento is way back 5 years ago pa, so talagang wala. Talagang mamamali yung ating estimate. So, hindi lang yan materials, guys, ha? Pati yung labor costs and yung mga equipment rates natin. Lalo kung re-renta tayo ng equipment, maganda nakikipag-coordinate na tayo sa ating mga suppliers and kung may subcontractors ka. So, maganda meron ka kanilang mga updated price before we conduct our estimate. Lalo kung yung project mo na yan is hindi naman pala siya gagawin ngayon. Kunwari, mga next year pa yan. So, maganda. Alamin mo rin sa iyong mga subcontractors na, ito yung gagamitin mong price sa kanila. Baka naman kasi mag-price increase sila for the next year. So, dapat alam mo yon. Or kung hindi mo alam, maglagay ka na lang ng adjustment, diba? Sa iyong unit rate. Ang aking number 3, guys, na common mistakes na isasabihin ko sa inyo is incorrect use of unit rates or incorrect unit rates. Bukod sa hindi updated yung mga market prices mo na ikakamali ng iyong unit rate, isa pa dyan guys is yung maling paggamit mo ng iyong unit cost o unit rate. Ano-ano ito guys? Minsan, nasa NCR ka pero ang nagamit mong rate is Calabarzon o kaya or yung ginamit mong rate is for NCR tapos yung project mo nasa Mindanao pala, di ba? Or kunwari, nasa Batanes pala yung project so kailangan mo pang angkatin doon. May mga extra price kasi yan guys kapag minsan sa overseas or yun nga, kung sa city ba yan or sa province. And another one dito guys sa paggamit ng maling unit rate usually is yung sa specifications. Minsan kasi nagkakaroon tayo ng mga sinasabi nating existing unit rate na natin yan na hindi natin chine-check yung pinaka-specification na kailangan dun sa plano, para dun sa iyong bagong project. Kung sinabing kunwari, wooden door. So, meron kang presyo dati, kunwari ng wooden door, ginamit mo na yon dahil parehas naman ng size. Pero hindi mo chinek kung anong klaseng wood yung gagamitin dun sa wooden door. So, mahalaga guys na medyo mabusisi tayo sa mga ganyang bagay, yung mga specifications, pati sa bintana, for example, yung thickness din ng glass. Hindi porket yung size niya is 800 by 800 mm. So, alamin din natin kung anong klaseng glass, yung thickness niya. Ganon. Number 4, guys, na common mistakes in estimate is assumptions, inclusions, and exclusions are not clear during the tendering. Kung tayo, guys, is a-attend ng mga bidding, mahalaga na clear tayo dyan sa tatlong bagay na yan, sa mga assumptions, inclusions, and exclusions. Example dito, yung kuryente ba na gagamitin during the construction is kanino? Magja-generator ba? Kanino sila makikitap ng tubig? Yung mga permit, sino ang sasagot? Pag testing, kanino na to? Sino na ang sasagot? So lahat yan guys is inaalam din natin para hindi tayo mabubulaga during the construction na ay, akin pala yan, di ba? Di ko yan na-consider. Yung mga ganyan is medyo mahihirap lalo kapag ang ating kontrata sa ating kliyente ay fixed lump sum. So yan, mahirap yan. Medyo sinobra, it's very good, pero kapag ikaw ay kinulang ng bahagya, yari ka. The fifth one, guys, is medyo mahaba-haba ito, guys, pero napakahalaga. Ito yung failing to assess risk at saka hindi ka nakapag-create ng mga contingencies. So, ito mga contingencies na ito, guys, ito yung mga hindi natin inaasahan darating sa ating buhay. Charot lang. Pero totoo, di ba? Mga contingencies na yan, yung mga risk na yan, yung mga hindi mo aasahan, pero kailangan mong asahan. Para hindi ka magulat kapag bigla siyang dumating, di ba? Ng mga walang paalam. So, magsasabi ako sa inyo, guys, dito ng mga example ng mga common risk din. Pero masyado tong madami, guys. Siguro gagawin ko to ng separate vlog, itong tungkol sa mga risk
risk sa construction na kailangan nating bigyang pansin. So, comment down below kung gusto nyo ng another vlog for the risk lang talaga specified sa kanya. I'll be reading the comments, guys. So, titignan ko yan kung gusto nyo yung mga risk na yan. I-discuss natin yan. Pero for now, para dito sa vlog na to, so magsasabi ako ng common risk, guys, na kailangan nating i-consider para hindi tayo magkamali sa ating pag-estimate or hindi tayo masyadong kulangin, guys. Kasi buti naman at naisama natin tong risk na to. So, ayun, guys. Magbibigay ako ng mga anim to, guys. So, itong anim na to, guys, is isa dito yung sinasabi natin na kailangan nating maglagay ng percentage sa ating mga estimate ng ating budget risk. Ito yung sinasabi natin risk ng mga budget controls. Yung mga sinasabing cost overrun. So, may konting percentage yan, guys, na nilalagay para medyo safe tayo. The other one is yung resource risk. Ito yung sa inability to secure sufficient resources such as yung mga skilled workers at saka yung budget na rin natin mismo. Next one is yung contract risk, guys. Ito yung risk sa ating mga counterparty. For example, meron tayong subcontractors at siya ay medyo delay, diba? Medyo mabagal siya or talagang may risk din na nangyari sa kanya. So, kailangan medyo ready tayo. Meron tayong ganitong klaseng risk na baon natin sa ating cost proposals. Next one is yung schedule risk. So, schedule risk. Hindi natin nasunod yung ating schedule. Kung may baon tayo dapat, guys, sa ating cost proposals, lalo kapag buwan ng tag-ulan, di ba? Dapat may buffer tayo niyan. Next one is yung organization risk. Ito ay yung mga risk na nangyayari kapag nagfe-fail yung mismong organization natin. So, minsan hindi yan maiiwasan, pero kasi itong sinasabi nilang organization risk na to is very, very risky talaga. Kasi it can result to the revenue loss ng inyong company, saka yung damage to reputation na rin ng inyong company. And the last one, guys, na pinaka medyo common na risk dito is yung mga force majeure. Yung mga hindi talaga nating inaasahan, biglang nagkalindol, biglang na tsunami o biglang kung ano-ano man. So yan, medyo meron tayong contingency dapat na inaalat sa ating cost proposals para at least, di ba, yung estimate natin, yung cost proposal natin is okay naman. Pang-anim, guys, na common mistake sa ating pag-estimate, sa ating cost proposal is yung mali nating preliminaries. So hindi ko madidiscuss buong-buo yung about sa preliminaries dito sa vlog na to kasi napaka-broad din itong preliminaries na to. So kung hindi nyo masyadong alam yung word na preliminaries or prelims, this is the indirect cost. Napanood nyo na yung aking vlog about sa what's the difference between the indirect cost and the direct cost. So yung sinasabi natin mga preliminaries, guys, ito yung mga general requirements natin indirectly related to the mismong project mo or yung direct project mo. Dito pumapasok yung mga salaries ng mga tao, yung mga staff, yung mga salaries ng staff mismo, yung iyong engineer, yung mga management team, bayad sa kuryente, sa office, rental ng mga staff house, pambayad sa diesel ng service ninyo, kung meron kayong truck, syempre, yung maintenance niya, load allowance ng mga boss, diba? Ng mga field engineers, pag gagawa kayo ng site office, syempre, yung mismong cost ng site office, kung maglalagay ka dun ng mga bagong tables and chairs, computers and everything. So, dito lahat yan papasok. So, nagkakamali dito, guys, sa preliminaries dahil sa sobrang dami niya at hindi natin siya nabe-breakdown ng mabuti. Kaya magandang hindi lang si estimator ang gagawa nito, magandang meron nitong collaboration ng inyong buong project team kasama ang inyong mga boss at kung sino pa sa lahat ng buong project team para magawa ninyo ng tama yung inyong preliminaries cost. So, yung preliminaries cost na to is on top of ito nung mismong cost ng project ninyo na gagawin. So, kung gagawa kayo ng, let's say, isang unit ng bahay. So, yung sa isang unit ng bahay na yun yung sinasabi nating direct cost. And this one, yung preliminaries na to, is on top of ito. Bukod ito na claim ninyo or basta bukod ito doon sa mismong gagawin ninyo na project. Kasi hindi naman pwedeng kung ano yung gagawin yung project is yun na. Paano pa naman yung mga cost ninyo na hindi nasusukat
nakasukat sa plano, di ba? So, ito yung mga hindi kasama talaga sa plano, sa blueprints, pero kailangan pa rin costingan. So, ayan, isa siya sa reasons, guys, ng maling estimate or maling cost proposals natin is yung sa preliminaries. Kailangan tama siya. Kung yung project ninyo is good for 10 months, so dapat yung preliminaries nyo is most likely 10 months or mas mataas pa, mga 11 months or 12 months dahil nagkakaroon yan minsan ng mga punch list, diba? Paano yung pampasahod mo dun sa engineer na yun? So, kailangan nandoon pa rin. Saka mga close out documents, ganyan. So, kahit gawa na yung project, minsan medyo umi-extra, humahaba-haba yung inyong schedule sa management dahil doon, diba, kapag ka nagko-close out na, everything else, mga as-built, yan, nandiyan lahat yan sa preliminaries. The seventh one is, eto talaga, guilty ako rito na nangyayari minsan lalo kapag nagmamadali na tayo, pero, ayun, lesson learned, diba, kailangan reviewin mo muna yung iyong gawa. Hindi agad tayo magpiprint, hindi agad i-email. Dapat i-review muna from the top. Lahat ng mga formula, baka hindi nakasama sa sum, hindi siya na-multiply, lahat yan, kailangan tignan para hindi tayo mamali. Sayang naman kung nasunod mo yung tip ko kanina na 1 to 6, tapos yung pang 7 tip na review your work, hindi mo nagawa, diba? Nga. And the last tip, guys, is kailangan, kung may subcontractor kayo, makakatulong din ito, guys, na reviewin nyo rin yung kanilang estimate bago ka magpasa sa iyong kliyente. So, this last tip is for the general contractor side. Kasi madalas ang nangyayari is, nagpapasa na tayo as general contractor ng ating cost proposal sa ating kliyente. Pagdating sa ating subcontractor, hala, hindi ko na consider yun. Kasi, syempre, kung may subcontractor ka, mas tutok siya, alam niya yung mga nangyayari and everything. Minsan, hindi mo nalalaman na biglang may susulpot na lang na ganung klaseng cost. Tapos, nung na-review mo is valid naman pala, so hindi natin naisama sa claim natin sa ating kliyente, which is, dun na rin nagkakaroon ng pagkakamali sa part natin. So, mahalaga na may coordination tayo both with our client and our subcontractors para iwas mistake. That's it, guys! Thank you for watching this video. I hope na natutunan nyo naman kahit papaano na paano maiwasan itong mga mistakes na ito dahil tayo ay tao lamang at nagkakamali din sa ating mga ginagawa. If you like this video, please share this with your colleagues and don't forget, guys, to subscribe to my YouTube channel because I'm going to upload pa more videos related to this one. And if you have suggestions of contents, don't hesitate also to comment down below. I will be reading it all, guys. So, ayun, gagawan natin ng content lahat yan. Thank you, guys, again. Keep safe and God bless.